A day in the life of a picker. Number 10. Ito ang inyong kabahan, Kobe. Reporting. Here. Nandito ako ngayon. Binaba ko na yung mga bagong hakot ko. Meron na naman ako nakakuha ang mga items. Pakita ko sa inyo bago ko hugasan. Yan. Isa-isay natin. Yan, mga assorted na mga wood carving. Ito, mga patron. Sa mga nakakaintindi, alam nila to, hindi na nakalagay sa itas ng mga walls, design, oval, mirror, mga bevel, mga lumang laka, sorted na mga colored mirrors. Ito, lumang magazine, variety magazine, 1972. Magazine na ano, tawag dito mga accent piece na lang. Ito puli ito nga sa kahoy, nara. Yan, hindi ko alam kung saan ginagamit yan. Tsaka isang bevel mirror. Ito bevel dyan, mahal yan. So yan, hugasan ko yan. Pakita ko sa inyo yung picture mamaya pagka tapos ko na hugasan. Yan, tapos din ako. Pakita ko sa inyo isa-isa yung mga nalinis ko na. Okay? Pag may interesado kayo, may type kayo, pwede nyo rin bilhin. Pag-usapan na lang natin yung price. Okay, here is sa mga salamin muna tayo. Yan ang oval. Bevel dyan, as you can see. May oval. Signages. Ito, glass block. Medyo malaki kung ito. Stock din ang display. Pwede sa loob ng bahay mga accent. Lumang Carlsberg beer. Yan, kinakalawan na. Ito, wooden pulley. Ito, hindi ko alam kung anong tawag dyan. Ito, pang accent din. Ito, mga padron ng tawag dyan. Pattern yan. Nilalagay usually sa mga walls. Ito naman, mga lumang liquor stickers na masanay. Ito, mga assorted. Laka, pwede pang-display, pang-dikit sa mga walls. Pero tumutunog pa yan, may maayos pa. Ito nga, Rico J. Puno yan. Yan. Matay na sila yan. Ito yung mas bato sa buhangin. Ito, variety magazine yan. Ayan, 1972. Galing yan sa library. Ayan, Manabong Rizal. Ayan, sa Aklatan. Aklatan sa English library yan. Email naman. Makikita kayo dito mga lumang car advertisements. Ayan, truck. Ayan, ang Fuso. Mitsubishi. Ayan pa dyan, Datsun eh. Isang Datsun. Ayan, naagas na. Ayan, Panorama. March 12, 1972. Ayan, nakulatan na. Naluto sa wala na yan, sarado na yan. Lumang sasakyan, special car. Okay. Ito, lumang pulley. Ayan, dati hindi pa uso yung mga bakal na pulley. Ito, gawa sa araw na. Ayan, pa tayo sa kabila. Mga headboard, mga cabinet, mga aparador. Pinabigyan kasi mga wood carvings, mga pang-accent piece yan. Ayan, ito bayo dito. Lahat yan. Ito maliit lang. Ito palagay ko ang pinakaluma kasi sinubuan na ng ugat to. Yan ang may ugat to. Siguro nalumog na yan sa lupa. Mahukay lang. Yan, kita pa tayo rito mga salamin.